Magandang araw po sa ating lahat, netizens, and mapapa-Alex Gonzaga tayo ngayon. Welcome po sa KatutuVOICE. Unang kabanata po ito ng talakayan at talastasan sa ating mga napakahusay sa serbisyong katutubo dito sa ating bansa. At ngayong unang kabanata, makakasama po natin ang dalawa sa mga nagsisilbing haligi ng NCIP. Yan po, isa po dito ang ating napaka-energetic na chairperson, no other than Honorable Jennifer Pia Sibuglas. Malaking karangalan, Chair. Nandito po tayo ngayon. Welcome po sa KatutuVOICE. And, of course, kasama rin natin, syempre, yung topic natin tungkol yan sa mga legal, mga IP rights, ganyan. Kasama po natin ang napakahusay na abogado ng Legal Affairs Office ng NCIP. Dito po kasama na po natin ang Attorney Adrian ng Lao. Hi Attorney Adri, welcome po sa KatutuVOICE. And sa ating mga netizens dyan, tumutok lang po kayo kasi baka next episode magpapaquiz po kami sa inyo. Pero ayan nga po, ang topic natin ngayon ay yung mga common questions lang po. Ano nga ba ang IPRA at ano ang NCIP? At ngayong unang kabanata, dun po natin malalaman ang importansya ng dalawang questions na yon. Yan, tumutok lang po kayo at simulan na natin. So, ayun nga po, Chair. Ang unang katanungan po natin ay napaka-usual na kasi kayo po bilang nagsisilbi na matagal na po sa industriya ng serbisyong katutubo. Ito po, ano po ba ang IPRA o ang Indigenous People's Rights Act? At bakit po siya importante? Sir Jess, bago natin umpisan, gusto ko munang batiin ng ating mga nanonood ng isang magandang araw. Pian alaw kanilangon. Assalamualaikum, mga kapatid naming Moro Indigenous peoples. At sa lahat po, warm greetings of hope. Balikan ko yung tanong mo. Ang Indigenous People's Rights Act ay isang bunga ng pambansang advokasya ng mga katutubong pamayanan at katutubong Pilipino noong unang panahon na katatapos lang na mabuo yung 1987 Constitution natin at nakaangkla po doon sa mga probisyon ng ating saligang batas ang pagpapahalaga sa ating mga katutubong Pilipino na nagbunga sa isang batas na tinawag nating IPRA or Indigenous People's Rights Act. Ito po ay ang batas na nagbibigay proteksyon sa ating mga katutubong pamayanan at katutubong Pilipino para pahalagahan po sila, kilalanin, igalang, itaguyod at pangalagaan yung kanilang mga karapatan at kapakanan. Napakahalaga po nitong batas na ito dahil ito nga po, kasi sabi ko kanina na bunga ito ng advokasya dahil nung unang mga panahon ay hindi po talaga nagkaroon ng isang batas na tugunan yung pangangailangan ng mga katutubong pamayanan. At ito po ay nagkaroon ng isang mandato, ang isang opisina na bumuo at ipasakatuparan ang mga palisiya, programa at mga plano para sa ating katutubong pamayanan, lalong-lalo na po sa kanilang mga lupang ninuno na nagbibigay at isinasaalang-alang yung kanilang pagkilala sa kanilang paniniwala, sa kanilang tradisyon, kultura at kanilang mga institusyon. So, napakahalaga nito dahil tinitignan natin yung kanilang kontribusyon at kanilang malaking ambag din sa ating lipunan. Kasabay po ng pagpapangalaga sa kanilang mga karapatan at kapakanan. Okay. So, parang in a nutshell po, yung IPRA po, siya yung nagpo-protect talaga sa mga IP rights. Pero, going back po dun sa protection, parang paano po pinoprotektahan ng IPRA yung mga IPs? In what way po na, diba sinasabi natin yung IPRA, protecting the rights of the IPs. Kayo po bilang chairperson, ano po yung way in protecting them? Okay, they always say at lahat naman tayo naniniwala na information is power, knowledge is power, and therefore yung
kitang-kita naman natin, doon nakalatag po sa ating batas IPRA, yung mga karapatan ng ating mga katutubong pamayanan. Sinabi ko nga yung lupang ninuno. Ano ba yung mga karapatan natin dito? Pangalawa dyan, yung kanilang karapatan sa kanilang sariling pamamahala. At yung sinasabi natin karapatang pantao, at higit sa lahat yung kanilang karapatan sa kanilang kultural na integridad. At dito po, napapangalagaan sila at nabibigyan din po sila ng proteksyon, lalong-lalo na sa pagkandak natin ng mga IECs or Information Education Campaigns, kung saan ay itinataas natin ang kamalayan at kamulatan patungkol po sa kanilang mga karapatan. At dahil dito, pag nalaman po nila yung mga karapatan, it would be easier for our Indigenous peoples to defend and protect their rights when they have that enough information on how to again protect their rights and their well-being. So napakakulay talaga yung discussion natin, Chair, and marami kong natututunan. So talagang yung IPRA is milestone for the ICC's IPs talaga. Okay, so Sir Jess, alam mo, napakahaba ng kasaysayan ng ating mga katutubong pamayanan, lalong-lalo na po kung IPRA at saka NCIP ang pinag-uusapan. Nagsimula ito sa Bureau of Non-Christian Tribes, kung saan kinikilala yung mga IPs natin noon na bilang mga barbaric dahil hindi nga sila napasok sa relihiyon ng Kristyanismo. Kaya ang tingin sa kanila ng mga tao ay hindi sila civilized, kaya nagkaroon sila ng opisina para sa kanila. Second dyan, nagkaroon na tayo ng Commission on National Integration, kung saan ang pamahalaan natin before, gusto sana nila ay ma-integrate yung mga indigenous cultural communities natin sa mainstream body politic, kung saan ay babaguhin yung kanilang pagkatao na naaayon sa karamihan ng mga Pilipino. Ngunit malakas po ang loob ng ating mga katutubo na gusto nila hanggang sa panahon ng dati ay pagyamanin pa rin yung kanilang kultura, kaya nabuo rin po yung Omasisi, yung before Omasisi pala, Attorney Adri, ano pa pala, Presidential Assistance on National Minorities. Ito po yung panahon ng former President Ferdinand Marcos Sr., kung saan ay ito yung naging response niya doon sa kaguluhan, lalong-lalo na sa Mindanao, na kung saan yung mga katutubo natin, marami pong nagrebelde. Kaya para bumalik sila sa folds ng government, ay binigyan sila ng opisina ng administrasyon dati. And then it evolved to Office for Muslim Affairs and Cultural Communities. Tapos naging Office for Southern Cultural Communities and Office for Northern Cultural Communities. So, noong time na yun, nakita ng ating pamahalaan, kailangan pala pagsamahin sa isang opisina ang ating mga katutubo at huwag silang ipaghiwalayin. So, ang Northern groups at ang Southern groups pinag-isa, at ito na po yung buong bumuo ng IPRA. At ang isa sa mga malakas po na boses na nag-advocate for the protection of the indigenous people's rights ay yung mother po ni Attorney Adri, na hanggang sa ngayon ay kinikilala natin na malakas na pundasyon ng ating mga karapatan at kapakanan ng ating mga katutubong pamayanan, mas lalong-lalo na po sa panahon ngayon. So, grabe naman pala yung pinagdaanan ng IPRA. So, going to yun naman, Attorney AD. So, connected na po siya sa NCIP, no? So, sa kwento ni Chair na napakakulay, marami na pinagdaanan. So, ano po yung papel ngayon ng NCIP? Aside from being the agency na nangunguna sa pag-approve ng mga ano pa po yung mga significant roles ng NCIP? First and foremost, thank you for inviting me here sa pilot episode ng KatutuVOICE, and hello sa mga viewers and listeners, and again, it's a privilege sitting as
one of your first guests with the chairperson of NCIP. And yun nga, katulad ni Chair na isang anak din ng mga advocates and fighters for Indigenous people's rights. Yun nga, na-mention ni Chair, I'm also the daughter of one of the chairpersons of NCIP. So, yun nga sa tanong mo, ano ba yung mga functions or mandato ng NCIP? So, kung babasahin natin yung IPRA or yung batas, it states there that NCIP or the National Commission on Indigenous Peoples is the primary government agency that would implement the provisions of the IPRA. So, sinasabi ko na-mention primary, no? Or pangunahing ahensya. So, parang if sabihin natin yung primary, siya yung unang pupuntahan natin pag may issues on indigenous peoples or indigenous cultural communities. But it does not mean na tayo lang yung nag-implement ng provisions of the IPRA. So, may obligations din yung ibang national government agencies to implement the IPRA. Yun lang, primary tayo. Tayo yung unang pupuntahan ng mga katutubo. So, yun nga na-mention ni Chair kung ano yung mga rights or ano yung mga protection under the IPRA. Yun nga, yung right to ancestral domain, right to self-governance and empowerment, social justice, and right to cultural integrity. So, in connection with those rights, syempre, as an agency, especially to the right of over ancestral domains, yung tinatawag natin security over our ancestral domain. So, that's a form of protection. So, how do we protect our ancestral domains and our rights over our ancestral domains? Yun po, we process the issuance of a certificate of ancestral domain title or yung certificate of ancestral domain, ancestral land titles or CADT or CALTI. So, yan, yung isa yung mga mandates, primary mandates or main mandates ng NCIP. So, it's a protection. So, that's how we secure the lands for our indigenous people. So, aside from that, syempre, we also facilitate yung tinatawag natin na FPIC or Free and Prior Informed Consent process. So, yun, na-mention ko primary. So, yun yung mga primary mandates natin. But also, because yung ibang government agencies, they are also implementing the provisions of the IPRA as well as providing education, health services, basic services to all Filipino citizens regardless of ethnicity and if they come from indigenous cultural communities or cultural communities. We also are the ones who facilitate and coordinate with other government agencies to deliver these basic services to our community. So, medyo very wide talaga yung scope ng mandate ng NCIP. So, yun, that's in a nutshell NCIP. We are the primary as well as a coordinative agency to deliver basic services for our indigenous cultural community. Oo nga po talagang, pero nakikita na sa activities ng mga NCIP ngayon, grabe yung effort at mga initiative ng NCIP. Pero, sa ganun na role po ng NCIP sa ating mga katutubo, lalo na sa IPRA rights, mga ganun. Bilang chairperson po and bilang isa sa division chief po ng Legal Affairs Office, ano po yung mga challenges na kinakaharap ng mga katutubong komunidad sa ilalim ng IPRA? Or meron bang mga obstacles or mga issues po, mga ganun po? For me, kahit na andyan na yung Indigenous People's Rights Act, alam natin na marami pa rin challenges na nararanasan na ating mga katutubong pamayanan. Isa na dyan yung land tenure and yung displacement. Pag may mga development na pumapasok sa ating mga communities, minsan o kadalasan talagang kailangan lumipat o ma-relocate yung ating mga communities. And second dyan, minsan nga na papaalis sila dahil kailangan maglagay ng proyekto na pinapasok sa ating mga lupang ninuno. Meron din dyan yung patuloy pa rin na marginalization and discrimination. Nakikita naman natin, Sir Jess, sa social media, hindi pa rin nahihinto minsan kinukutya pa rin yung ating mga katutubo dahil sa kanilang mga
kanilang physical attributes. Minsan naman dahil sa kultura nila, ganun pa rin. Minsan ang baba ng tingin natin sa kanila. And in terms of, just to adapt dun sa sinabi ni Atty. Idri, marami ring ahensya na nagbibigay talaga ng basic services. Although nakikita po natin ng ating mga katutubo ay nasa hinterlands, nasa mga bulubundukin. So, paano sila maabot? Meron pa rin sinasabi na lack of opportunities and lack of access to education, to health, and most especially economic opportunities kung saan ay ito yung pinipilit natin na iabot yung ating serbisyo sa ating mga katutubo kahit na napakalayo ng kanilang mga lupang ninuno. Ano pa ba ito ni Adri? To add to that, yun nga, yung lack of awareness and information kung ano yung IPRA, ano yung rights of IPs. Yes. That's why, at the same time, yun nga, siguro to add on yung sinasabi ni Chair, kasi, ayun, ang daming policies being issued by the government over lands, rights ng mga citizens or even indigenous peoples in some areas. So, because of these conflicting policies talaga, it's a challenge to implement the IPRA, especially pag iba yung framework ng ibang agencies. At the same time, syempre dito sa NCIP, iba din yung framework natin, as we all know, yung native title doctrine, no? At the same time, syempre, pag IPs, at the same time, yung IPs din, parang ang hirap i-balance yung mga rights and principles under the IPRA with the other laws na being implemented. So, yun, that would be a challenge. That's a challenge in implementing the IPRA kasi overlapping yung policies, conflicting yung mga framework na mga policies natin na it seems parang hirap tayo mag-balance. It seems that way, but there would be always a middle ground. Siguro, it's more of we lack the necessary communication and coordination with agency and agencies na we have to educate them or even parang explain to them ano ba talaga yung IPRA na it's not really conflict. It does not conflict with your own principles or policies. It's more of accepting and respecting the rights of indigenous peoples. And I think isa pang prevalent dito siguro na medyo challenging na explain din sa mga IPs nga kasi syempre sa kanila may customary laws and practices. Sa kanila, this is the highest governing laws sa kanila. Pero but we all know din naman under the IPRA, meron kasi din na nakasulat sa IPRA na even if the communities, the indigenous have their customary laws, it should not go against the national policy of government. Na yun yung nahirapan din na we have been trying to explain to our community na yes, we recognize your customary laws, pero dapat hindi sumobra din yung pag-apply niyo ng customary laws sa mga national framework of the government. So that's a challenge. How we explain to them and their acceptance. Dapat yung nasabi mo na challenges, diba? Yung mga kulang pa talaga sa IECs, yung mga pagtalakayan sa mga ibang ahensya ngayon. So, I think naman maganda tong ganitong platform para din, lalong-lalo na ngayon, ma'am, di ba, maraming netizens, halos lahat ng tao dito kung di man sa Pilipinas, sa mundo, naka sa social media na. So, talagang okay dito sa KatutuVOICE. And ako nga mismo na facilitator, moderator dito, kahit, yun nga, isa akong katutubo, may ano pa rin, may nalalaman pa rin ako. Mga maliit lang yung alam ko pa pala sa IPRA. So, maraming salamat po doon. And, ngayon naman po, gusto natin next episode, maghingi tayo ng mga questions sa ating mga netizens para mapag-usapan po natin. And, kaya kayo po, mga manonood, kailangan lang po na tumutok kayo kasi grabe ako, medyo naiiyak ako sa kunento ni Chair. Ang dami ng pagdaanan ng NCIP or ang IPRA, sadyang ganun talaga, and we need to do this para ma-enhance pa or mabigyan pa ng linaw yung mga other na kailangan natin malaman. So,
with that, kayo po, ano po yung masasabi ninyo sa mga, lalong-lalo na po sa mga hindi pa nakakaunawa na mga katutubo or yung mga may mga nakakaalam sa ahensya ng NCIP pero iba yung perception nila. I mean, kasi may mga naririnig ako or may mga nakikita din ako. At ako personally doon sa community namin, parang bakit NCIP may ano naman siya, meron naman tayong DSWD when it comes sa mga socio-economic activities, and sa land titling meron naman tayong DENR, mga ganun po. And sa representation meron naman tayong DILG. So ano po yung a-advise nyo sa kanila o masasabi nyo po sa mga ganun na kulang siguro nga po sa pag-intindi or sa kaalaman na mismong IP po yung mga ganun. Isa sa mga, Sir Jess, ako muna, okay na, bago si Atty. Eddie. Isa sa mga layunin at saka tungkulin ng NCIP is sundan ko yung sinabi niya na ipaalam, taasan yung kamalayan, hindi lamang ng publiko, kundi rin ng ating mga katutubong pamayanan sa kanilang mga karapatan para hindi sila magkaroon ng misconception on how to use these powers or these rights against the other laws that are available also na to protect the citizens of this country. And ang primary purpose rin talaga ng NCIP is ipasakatuparan at ipatupad yung sinasabi natin culturally sensitive policies at programa at proyekto para sa ating mga katutubo. Pangalawa dyan, yung culturally appropriate din siya because alam natin sa matagal na panahon, maraming naging batas, maraming naging polisiya, programa at proyekto ng ating pamahalaan na hindi angkop sa paniniwala, sa kultura, tradisyon at institusyon ng ating mga katutubong pamayanan. Hence, the creation of the National Commission on Indigenous Peoples as created by the Indigenous Peoples' Rights Act para lahat ng mga polisiya natin ay nagbibigay importansya dun sa kanilang mga kultura at tradisyon na hindi ito mawawala na kahit na merong mga polisiya na na ipapatupad ng ating pamahalaan. So, sa tingin ko, ito yung dapat maintindihan ng publiko. Ito yung dapat maintindihan ng ating mga katuwang sa serbisyo na ang National Commission on Indigenous Peoples o ang Pambansang Komisyon ng Katutubong Pilipino ay nandito hindi para mawala yung ibang batas sa mga katutubong pamayanan, kundi isinasakatuparan lang yung mga polisiyan na nararapat po sa kanila. Baka may dadagdag sa Siguro, in a nutshell, no? Simple, na NCIP is there for you, the indigenous peoples and indigenous cultural communities. You are our clientele, you are our priority in the delivery of our services. So, yun. So, yung parang yung lagi kong naririnig na po yung mga ICC sa IP sa lang part. Hindi Actually, siya. I've been hearing that also from our sariling community ko din na, ba't pa kami pupunta sa NCIP? Andyan naman yung NCCA, who has been funding. Siyempre, sasabihin na, oo, pero pag may problema kayo, lalapitan yung NCIP. So, we're here. We are the ones listening to you. We would like to help you. We prioritize what you think is needed for your community na baka hindi rin na bibigay ng hindi nakikita ng ibang ahensya. We are the agency that knows what the indigenous cultural communities need. Kasi dagdag ko rin dun sa sinabi ni Atty. Eddie, karamihan din po kasi sa atin, we know very well na yung mga nagsisilbi din po dito sa National Commission on Indigenous Peoples, mga katutubo rin. So, hindi naman na sinasabi natin hindi nakakaintindi yung iba. Pero, tayo mismo, alam natin kung paano pangalagaan yung ating pagiging katutubo at paano natin protektahan at depensahan yung mga kapwa nating katutubong Pilipino. So, ayan po. So, talagang dapat kung
kung katutubo ka o yun, kung katutubong IP ka, kailangan mo rin talagang alamin kung ano ang IPRA yung mga karapatan para na rin tulong sa NCIP at the same time. Kasi nga, di ko alam, Chair, pero i-confirm nyo na, di ba sabi nila, mostly ang ICC's IPs ay partner siya ng NCIP. Opo, ang hindi na natin sila kliyente. Although, yeah, Partner, partner sila in the sense na gusto rin natin ipaalam sa publiko na hindi na lang on the receiving end parati ang mga katutubo. We are already part and we're partners to peace and development directions. Hindi na tayo yung tanggap na lang ng tanggap ng serbisyo ng gobyerno, kundi tayo ay kasama na rin sa pagbuo ng ating pambansang kapayapaan at kaunlaran. Malaki ang bag natin, di ba? Alam natin yan. Oo nga po. Grabe. So, ayan, medyo ang dami ko natututunan. Parang gusto mo mag-take note. Totoo ba yun? Alam mo na yan eh. Ikaw, di ba matagal ka na rin sa NCIP? Yes naman po. At alam mo na kung anong ginagawa nating sakripisyo para sa kapwa. Para sa akin, parang isa tayo sa mga hindi gaanong na-recognize na heroes din, no? Mga hindi masyadong nakikitaan ng mga. Pero yun, for information of our netizens po, ito po, ganito po yung istorya ng NCIP at saka IPRA. So, next episode, mas marami pa po tayong malalaman with our guests, mga panauhin natin na talagang magbibigay ng mga kaalam. Ay, yun nga, sabi niyo, matagal na ako sa NCIP, pero ngayon naririnig ko po yung mga sinasabi niyo, marami pa rin akong matututunan. And along the way, mas marami pa po. And so far naman, talagang sa ganitong platform, nagiging malinaw ang ating mga topics, especially sa IPRA and NCIP. And tuloy-tuloy po tayo dyan. And for now, maraming salamat po sa inyong oras and sa wisdom na share niyo sa amin ngayon. And gusto ko lang po i-remind sa lahat na yung sinasabi namin, comment down below po pag may mga gusto kayong topic na gusto natin talakayin next para meron tayong interaction with our netizens. Mahalaga po na magpatuloy tayo sa ating mga serbisyo bilang kawani ng gobyerno. And ngayon, maraming salamat po sa ating dalawang napakaganda, napakahusay at napaka-energetic na talagang bibigay lahat ng effort for the service of our ICC's IPs. Ladies and gentlemen, again, ang ating chairperson, Jennifer Pia Sibuglas, and the attorney Adrian S. Dunuan. Magandang hapon po lahat, and see you next episode. Yes, and Yes, and Ayan, sana po nagdamit din ako ng pang-IP kanina kasi ang gaganda ng mga suot nyo. Ano po itong suot nyo, Chair? akala ko nga sabi ni Attorney Harriet magkaya-payaw ka, diba? That's your community. Oh yes po, meron po ako doon kaso wala po yung pambaba Full ko. attire. So, oo. Kasi hindi naman pwede pag hindi full attire, lang nakaano ako. Pero ang ganda po ng suot nyo, Chair. Parang, anong sign sa This community one po ito? is from the Blaan community in South Cotabato and Sarangani. Binigay ito sa akin, kaya sinashowcase ko rin parati pag merong mga events. So, yeah, thank you to our Blaan community. Yasen. Ayan. Yes. Oh, syempre si Atty. hindi magpapataas. Ang ganda rin ang suot mo, Atty. Ipo-promote ko, this is from our own community, from our Wow. town. So, this is a product of Ifugao Nation. So, Ganda. ito may modern designs ng weaving, hand-woven, lahat ng weaving nila. So, they come up with their own designs and doon lang talaga siya na binebenta. And there are instances Ganda. na isang design lang. Hindi sila umuulit ng design. So, may community of weavers, Kiangan Weavers Association, I think, in name or organization. So, ito, So both yes. this one, ito, at saka ito. This is hand-woven. Then, ito, I think is tela from... So, interface Yes, yung yes po. So, mix of modern and traditional. Yes po. Galing, So, no?
yung sa community po talaga namin, they know kung ano yung modern designs that they can sell to the public, and it's a way of protecting their indigenous knowledge systems and practices. So, controlled talaga for as a community. So, may modern designs na pwedeng i-commercialize, then also yung mga traditional weaving na for they can give or sell to non-IPs or non-members of the community, but syempre they inform them kung Yes. you have to educate them kung saan nyo pwedeng gamitin, kung so ganun. I think yun yung ginagawa ng community namin Galing. to protect our IKSPs. So yun, medyo magaling na rin sila in Sa promoting fashion, yes, sa fashion. traditional fashion, Tradition but and mixed modern. with modern. Galing. Sayang nga. Wait lang siya, magpapalit muna ako. Sige, siguro sa susunod na episode,